Hi guys! Welcome back to my channel. So ayan, papunta tayo sa... Saan? Kasama si? Sino kasama natin? All the girls on the block knocking at my door. Wanna know what it is, make the boys want more. Is your lover playing on your side? Said he loves you, but he ain't. Ha? Anong gagawin natin dun? Scared ka? Momo. Scared sa mumu? Ano sagot? Bebe. So kung mapapansin nyo, talagang nandyan pa tong mga etong mga ito. Ayan. Nalilito ako dito sa camera natin. So ayan, susundan ko siya. Pag ganyan. Ay! Ganyan, pag ganyan. Tapos magbabawas din ako banda dito at banda dito. So dito, dahil wala naman ako masyadong hair banda dito, hindi na rin ako kailangan magbawas pa. Ay, saan ba? Yan, hindi. So ito lang talaga. Tsaka dito, ay, sorry nagmamadali kasi ako kaya ganito ang naging kilay dito eh. So nilagay ko lang dito yung eyebrow powder. Yung eyebrow powder ko. And hindi ko pa siya nilagyan ng, hindi ko pa siya niline. Usually, gumagamit pa ako ng eyebrow pencil para linyahan talaga to. Ba't ayaw mag-focus? Oy. Yan. Mami! Para i-line ko to. Mami! Para mas pulidong-pulido yung kilay ko. Saan? Ito. Mami! Yan. Pero yung dito, hindi ko nilalagyan. Saan? No! Saan? Matutusok ko dito. Yan. Tapos, after nun, gagamitan ko pa siya ng eyebrow gel. So, okay na. Hindi ko alam kung paano ko gawin, girl. Dahil wala akong salamin at ang nagiging mirror ko lang ngayon is itong sa camera, tapusin ko muna to, mas maganda, no? Mas maayos, tapusin ko muna to, i-shave ko muna siya. Nagagalit siya sa'yo. Oo, tama, hindi mo na kami dadaan kasi sigurado pati kami papawisan sa shave kanya. ko na yung dito, Wag na pati muna sa nga. taas at saka. Pagpauwi na lang kami. Baka, Pero dahil iwan mo na daw natin to sa SM. O, yan na naman. So, papunta kami ngayon Ito. papunta kami sa Ayaw sa bibig ikaw siya. Tinututo ko sa tenga, tinatanggal. nagagalit siya. Nagagalit Iniwan mo daw siya. po Kasi iniwan mo daw Siya naiyak sa labas ng kwarto. Sinisilip ko siya doon sa kwarto nila. Sabi niya, Lula ko, sabi ni Red. Ewan, galit na lola mo, di ka nalag. Pawis na. Kinuha ko tapos inikot ko siya doon sa pulbos sa kinuhalat niya. Niya ko siyang espasol. Ayan, ikot niya, ikot, sige, pawis eh. Yan. Inikot ko siya na inikot sa sa pulbos niya. Ay, naku, sigurado, ipa pa kami magpapawisan sa kanya. Baka hindi kami tumuloy na SM. Wala kaming oras. O, sige, mahuli mo yan, ha? O, sige. Paano ka? Tara na. Bye-bye. Thank Mamaya na lang. Bye-bye. Mag-hi ka muna. Hi. Sabi niya, hi guys. Sabi niya, andyan yung channel. Sabi niya, hi guys. Andyan yung channel. Sabi niya. Ayan, nasa mall tayo. Ginabi na kami. Ano kasi ang tagal-tagal mamili ng damit. Sino? Ikaw. Bakit ako nagkakasabi mo? Oo. Bumili siya ng damit. Wala naman siya nabili. Sino daw bang kausap ko? Ito. Hi guys! Welcome to my channel.
Check! Ayan. Sa bahay. Isang buong plastic. Buong divisoria. 10 kilo. Bakit wala akong kasha? Feeling ko wala akong kasha dito. Yung friend ko si Edley, sabi na nga nasa Pampanga ako. Wala akong kasha dito. Ano yung short? Below Ano 1. yun? Shorts. Hindi ko feel to. Babawi na lang ako next week. Alam naman yung mga friendship ko. Wala kang size din. Mas lagi. Ayoko ng mga gantong nakakataba. Pero naka-sale sila, alam mo yun. Ang busy that's all. Kayo na! Kayo ng hotel. Ngayon lang kayo. Guys, finally, we're at home na. After a long, tiring day, nakapagpahinga na rin kami. And 6:30, pero medyo maliwanag pa. Ayan. Hinihilamusan na ni Daddy Red yung mga bata para magkukulong na kami sa kwarto. Napakain na din namin sila. At ayan. So, thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. Bye na. Oh my God. Tapilok ako. Usually kasi oh my God, nabobo. Nabulol. Mami! Oh, Ito! dami yung commercial ah. Saktong kilay lang at powder. Dahil nagmamadali si Mudra. Ayan. So, nasaan? Ayan. Diyan ako talaga na ayan. So, ayan na nga. Bumili ako. Ang dami commercial, no? Tapos yung cellphone niya, tutulog pa. Patalastas, no? Sunday na Sunday, pero work pa din. Girl! So, ang ginagawa ko kasi kapag nagsishave ako ng kilay is ginuguhitan ko muna talaga siya para alam ko yung shape ng kilay ko. Ay, akin na lang. So, Mami! oh, Ito! dami yung commercial ah. Mami! Para Mami! para i-line ko to. Para Mami! mas pulidong-pulido yung kilay ko. Saan? Oh. Mami! Yan. Pero yung dito, hindi ko nilalagyan. Saan? Ano? Saan? Magtutusok ka dito.